guys, it's Claudine and welcome back to my channel. So yung vlog na to, continuation lang siya ng unang vlog ko sa Cairo na pinost ko na. I just want to share sa inyo guys yung experience ko yesterday sa airport. Plus yung gusto ko mag-share sa inyo ng info or details about sa visa on arrival for Egypt ng mga GCC residents before I completely forget about it, because for sure kung hindi ko pa i-vlog to makakalimutan ko na. And gusto ko lang i-share to kasi before I came here I was really struggling to find information about it. We booked our tickets last minute na guys, like 24 hours before our departure kasi hindi kami makadecide kung saan kami pupunta. Like I really wanna go to Egypt and he wants to go to Georgia. And meron pa kaming isang option, Sri Lanka ulit. But syempre, sino ba namang masusunod? Of course, me. And yeah. So, too late na kami. Oh my God, I'm so sorry. We are currently walking sa streets ng Cairo para makita nyo. Since late na kami nakapag-book ng tickets namin, sobrang mahal na guys. Parang almost doble na yung presyong binayaran namin. And sobrang nakakapanghinayang, but gusto ko talagang magpunta dito. Yung bakasyon ko actually short lang, 10 days. Okay, but pahaba na ng pahaba yung sinasabi ko na unnecessary. We landed in Cairo at 9:40 a.m. May 1 hour difference lang yung Saudi and Egypt. Paglabas mo ng aircraft, hanapin mo lang yung escalator, bumaba ka ng escalator, and then makikita mo doon yung immigration. Don't go straight sa immigration. May makikita kang 4 banks, piliin mo lang kung ano yung pinakamaikling pila, and then pakita mo lang yung passport mo. Then magbabayad ka ng $25. Hindi sila tumatanggap ng ibang currency, so make sure you have US dollars. And then bibigyan ka ng visa on arrival. Tapos magpunta ka na sa immigration, pumila ka. Paglabas nyo ng customs, doon nyo na makikita yung mga bilihan ng SIM card, yung mga nag-offer ng tour packages, ng mga transpo. Pero bago nyo asikasuhin yon guys, importante to, lalo na kung Filipino passport kayo. Paglabas nyo ng customs, diretso kayo ng right side. Makikita nyo yung registration counter doon. I really didn't know na kailangan pa ng registration kasi wala akong napanood na ganon sa YouTube. Kasi nagre-rely lang din naman talaga ako sa mga YouTube videos na pinapanood ko. Huwag niyo akong gagayahin guys. Huwag kayong mag-vlog sa kalsada ng ganito. Ako kasi, I don't even have to look dahil siya na bahala. Hawak ko lang yung kamay niya. Sana all. So, nasa na ba ako? Oh my God. So, ayun. Parang nakadepende siya sa passport or sa nationality mo. Kaya magbaon kayo ng 15 US din yun just in case kailangan nyo din magpa-register. Okay? What else did we do after that? After the registration? Oh yeah. Tinanong ko pala yung agent dun sa counter. Like, I told him na hindi ko to alam yung about sa registration na to. What if lumabas ako ng airport, nag-tour ako, and hindi ko siya na-register within 7 days? What's gonna happen? And then, sabi nung isa, hindi ko din alam eh. And then, nagtanong siya dun sa isang kasama niya. Sabi niya, kapag lalabas na ako ng Egypt sa airport, magbabayad ako ng penalty or something. Tinanong ko kung magkano, hindi din daw niya alam. So, ayun, to avoid yung mga penalty na yan, check nyo na lang. And after namin dun guys, bumili na kami ng SIM card. And yung kinuha namin na SIM card, meron na siyang 100 GB na internet plus 600 minutes for calling na valid for 30 days. I know, sobra-sobra yun guys, pero 10 days naman kami dito. And
konti na lang kasi yung difference. Kung kukuha kami ng 50 GB para mag-add ka na lang ng nasa 200 plus pounds. So, yun na yung kinuha namin para hindi na namin iintindihan kung ilan pa yung remaining GB. Tapos, isang SIM card na lang yung binili namin. Hindi na kami tag-isa since meron kaming dalang router. So, dun na lang namin in-insert yung SIM card. Tapos, after that, SIM card, ano pa bang ginawa namin? So, ayun, nag-book na kami ng private car para sa susunod na araw. Yung tour operator, sabi niya, 11 AM pa lang naman, pwede ko pa kayong dalhin right now sa Giza para i-start yung tour niyo sa pyramid. Pero sabi ko, wala pa ako sa mood para mag-tour yesterday dahil I just landed from a flight and then nag-empake ako, tapos naligo na ako and nag-ready papuntang airport para makapunta na ng Egypt. So, wala talaga akong tulog yesterday. Nag-enjoy ako maglakad, guys! Where do you want to sit? Cheers! Hello guys, so itutuloy ko na yung vlog kanina. Oh my god, 6 hours kaming nagstay dun sa bar and hilong-hilo na ako kanina kaya tumigil na ako. Sabi ko, tara na. Pero gusto ko pang maghanap ng maiinom. So thank you so much guys for watching my vlog. If you are interested na manood pa ng mga travel vlogs, please subscribe to my channel and don't forget to hit the notification bell. And ayun lang. Thank you guys. Bye!